Hello people, welcome to my YouTube channel, the channel that can teach you the basic and classic of cooking and baking. So if you are new to my YouTube channel, please don't forget to hit the subscribe button below and like my videos. So let's start! Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng leaves ng rose. So kailangan natin itong plunger. Kailangan din natin itong gum paste. You can use the store-bought gum paste. Kailangan din natin ng green of floral wire, gauge number 24. Kailangan din natin ng edible glue. So you can make your edible glue by adding sobrang konti lang ng Tylose powder sa water. So yan, pinapalambot ko yung ating gum paste sa pamamagitan ng pagmamasa. So kung dumidikit sa inyong kamay guys or sa board, pwede kayong maglagay pa ng shortening. Okay, yes yan. Nagsagay ako ng shortening kasi medyo madikit na yung ating gum paste powder. Okay, so kung mapapansin nyo guys, kulay white pa yung ating gum paste. Kasi kukulayin ko po siya gamit ang airbrush. So ating papanipisin ang ating gum paste gamit ang ating rolling pin. Okay. So, yung sukat ng ating gum paste probably is 1 mm. Okay. So, ganyan pa yung kapal niya. Okay. Hindi po natin siya pwedeng panipisin tulad ng petals kasi lalagyan po natin siya ng wire. So, parang hindi na po tayo magdikit ng wire sa likod. Gagawin po kasi natin is tutusok na lang po natin sa gitna sa gitna ng ating leaves. Okay, so kasalukuyan ko nilalagyan ng shortening yung ating veiner. So siya po yung magbibigay ng parang realistic na effect or texture sa ating leaves. So make sure lang na lagi tinatakpan ng acetate ang ating gum paste kasi po madali po siyang matayo. So gumagamit ako ng pinakamalaking plunger. So yung nabili kong plunger guys, meron na siyang vein or meron na siyang yung katulad ng effects ng ating yung ginagawa ko. Kaya lang medyo hindi siya ganun ka-realistic unlike kapag veiner yung gagamitin natin. So lagay lang natin yung ating nakat na rose leaves, patong natin and then pipisain po natin. So hindi naman ganun ka-hard. Medyo medium na napisa lang. Okay. So, as you can see guys, meron na tayong veined na rose leaves. So, mukha na siyang totoo. Okay? So, kunin na natin ang ating wire. Tapos, syempre, bago natin tusok yung wire, lalagyan mo natin ng edible glue para pag natuyo siya, is madikit na siya. Tapos, tutusok lang natin siya sa gitna. So, minsan lumalagpas talaga siya. Ayusin lang natin yung pagtusok. Okay. So, baluktot natin yung dulo. Tapos, isasampay natin siya sa ating sampayan o patuyuan. Okay. So, ganun lang siya. So, kung gaano kadami yung gusto nyong gawin, gawin nyo siya ahead of time kasi it takes time. At least 24 hours bago matuyo yung ating gum paste. Or tumigas yung ating gum paste. And then depende rin siya sa panahon guys ha. Kunyari umuulan, medyo mas matatagalan po yung ating pagpapatuyog. So mas maganda yung gum paste kasi guys mga summer or yung medyo maaraw talaga kasi yung init ng hangin is madaling makapagpatuyo ng gum paste. So ni-repeat ko lang guys yung procedure natin. So pag na-vein na natin or napisa na natin dun sa ating veiner, tutusokin na natin ulit sa gitna. So kung medyo manipis guys yung inyong nagawang or nakat for our leaves, medyo hindi po papasok yung ating floral wire. So kaya kailangan po talaga medyo makapal or 1 mm po yung standard po natin sa paggawa ng mga dahon. Okay? So yan. So guys, tapos na tayong gumawa ng dahon at natuyo na rin po siya.
Okay, so matigas na rin po siya. Gagawin po natin, imbis po na gumamit po ako ng tinatawag natin na petal dust. Medyo mahal po kasi yun guys eh. So ang ginagamit ko po talaga guys is yung ating airbrush. Okay. Kasi matitimpla mo rin po dyan kung gaano ka dark, kung gaano ka light po na dahon yung gusto nyong gawin. So madali lang din po siyang gamitin guys. Kung meron po kayong airbrush, napakadali pong kulayan ng ating leaves or rose leaves. So yan. So nakikita nyo po, sobrang dali lang niya. At control pa po natin yung dami kung saan po yung dark o hindi. Kasi kapag petal dust guys, buong leaves po yung ano natin, ibabrush natin ng petal dust. At medyo pricey po ang ating petal dust eh. So sa ganitong paraan guys, meron akong tipid tip sa inyo, no? Gumamit po ng airbrush color sa paggamit ng fondant ay sa paggawa ng ating mga gum paste. So syempre hindi naman sa lahat kailangan pa rin gumamit ng petal dust, yung iba para magkaroon ng realistic effect. Okay, so yun lang guys, sana po nag-enjoy kayo sa ating video, ang paggawa natin ng rose leaves gamit ang ating gum paste. Okay, so thank you very much for watching guys. See you next time. Bye bye.